Yeah. Ready? Okay. Ready ba? Dalawa na konti, dalawa na konti. Ready. Yes, ngayon po, atin po yung ating upuan tayo. Just one, two, push! Yan. Bago na konti. Sige. Sana. Lakad sa. Lakad sa. Stop na yun. Stop this. Stop. Bigot kayo po. Video ba? Huwag mo bigot namin. Atras. Dali. Sipa mo. Sipa atras. Urong mo. Yan. Hindi ka makakaupo. Pag malayo ka. 20 ba yung nakaraan? 20? Opo. Opo. Yan. Ready ka na? Ready ha? Alex, ready ha? Okay, ready? 1, 2, 3. Tayo. Sige, tayo. 1, 2, 3, tayo. Sige, tayo. Push! 1. Very good. Ano na oh? Po kuya. Po ka. Okay, isa. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, tayo. Tayo, 1, 2, 3, tayo. So, this is the great improvement po. Yung ating bedridden stroke patients po natin. May power na po siyang tumayo. Ayan. Ready? Sige. Ayan. Ayan na. Tayo. Tayo. Mabilis. Ready? 1, 2, 3, push. Sige, push mo. Tayo po. Tayo. Bilis, quick. Yan, ganyan. Kailangan natin quick. Yung importante kasi rito, yung response niya ng uputo, yung quick niya. Opo. Yan. Yung para siya mag-response. Yung malalim. Minga ka kuya. Minga ka. Yan. So, ligit eh. Dala siya. Dala. Bilis siya. Okay. Po. Yan. Nakakano siya. Nakaka-relay na siya sa atin. Yes. Yung malalim. Kasi nakaka-5 ka pa lang. Sige, ready. 20 yung aming program ngayon. Okay, ready? 6 to ito. Hindi tama kaya kita. Nakita nyo? Tumayo. Manali ka ba? Bandaya Hop! Nagkamot eh, no? Tumot ka kasi. Nagkamot kasi. Okay na sana eh. Tawa ka pa eh. Already? Okay, keep balancing. Ito talaga natutuwa kami kasi nakikita namin yung balancing niya. Nakakula ng pagod. Yung aming program ni Sherwin. Thank you, Lord. So, nakikita namin yung kanyang great improvement. Ayan. Yung balancing. Balance ka. Ayan ang balancing mo. Opo. Ikaw, pagkaibin na agad huwag kakamot. Hindi. Pwede. Wapit lang simpa mo kaya matibay. 1, 2, 3. Push! Very good. So yan, sa lahat ng mga district of Mandakaki, sa lahat ng Beco family, ayan, ano bang Beco? Oraye. Sa mga Oraye at Beco family, so ito na po yung ating bedridden, si stroke patients, Marciano Beco. Ito po kami sa district. So sa lahat ng mga manunod pa lang ngayon, nakita mo to, scroll down ka po, panoorin yung kanyang mga oldest vlog. Ayan. Kung paano yung aming hirap ni Sherwin sa aming program. Ayan. Shoutout, videover! Kay Jenny. Ayan. Ready? 1, 2, 3, push! Ayan, nakita po natin. Thank you, Lord. Ayan, abangan nyo. Ang paglalakad ni Kuya Marciano. Mga tropang district 1 dyan ng Pandakaki. Ayan, abangan nyo na to. Ito na yun. Ito na to. Ito na to. Hindi nang bigla. Kanina naks kanina. Ito na. 10 na lang 10 na lang. Nakayanin kaya? Ready? Push! Nakakita mo, push part. Ito ka. Mukhang kayang-kaya ito na susunod. Terpere ito. Ito kailangan natin pagbila ng program natin. Ito na po tayo. Ito na yun.
pinamoment mo. Oh. Hila ka muna. Tingnan mo na, relax mo na ng konti. 5 seconds na relaxation. Yan nagmamadali. You ready? 1, 2, 3, push! Push! Tayo, tayo! Kita mo, tumatayo na. Palis ka. O, bitawan kita ha. Bitawan kita ha. Huwag ka magkamot. Huwag ka magkamot. Hindi mo yung Balance na, balance lang. Huwag ka magkamot. Tutumba ka, nagkamot ka. Hindi kaya. Po, mapuha na eh. Mabuhay siya bago siya. Yan na. O, pito na lang, kuya. Pito na lang. Ready? 1, 2, 3. Inhale, exhale. Push! Pito na lang yan. Okay, dali. Sige, pito na lang. Hanggang natin. Oh, 6 na lang. No, 14 na. 6 na lang. Okay. Bitawan kita ha. Bitawan kita oh. So ito na po yung kanyang great improvement. Ayan po, nababalance na po siya. Pero kailangan alali talaga to. Ayan. Ito, tingnan lang. Ito lang. Yan, balance na. Yan. Tingnan na ganyan lang. Yan. Sige po ka. Po ka. Po. Sige, po ka. Sige. Nakaspat kami, nakaspat. Huwag ka masyadong awak kasi para masali ka sa amin. Nakabalance ka na. Yan lang. Ano lang. Ang ating medyo simangot. Oy, huwag mo simangot dyan. Simal ka. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Push! 1, 2. Sige. 1, 2, 3. Ano lang? Push! Makalim! 5 na lang. Natin yan. Kailangan makalima ka. Yung bonus mo mamaya yan. Oy, bilitawan. Ayan na. 4 na lang. Ready? 1, 2, 3. Push! 4 na lang kuya. May bonus pa mamaya yan. Tignan natin. Super paid 1 tayo. Bonus. Tama ah. Oh, babares ako ah. Yun yun oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 seconds. Tumayo. Walang pa. Ha? Tumayo ah. Kita nyo naman ha. Tumatayo na. 15 seconds. Woo! Thank you Lord. Yan, ito lang. Ano ba naman serious eh? Ah. Magbigay ng bonus na. 1, 2, 3. Push! Yan. Tama naman. Diretso mo lang, diretso mo lang. Yan, diba lang? O, buka ko yan. Buka. Ganda na lang po tayo. Ready? 1, 2, 3. Push! Okay, tayo na yan. Isa pa. Super 21 tayo. Ito na po yung Super 21. Super 21 na po ito. Yan po ako yan. Yeah, last tayo. Bibigay yata. Ready, 1. Ready na tayo. Ready, 1, 2, last. Push, Super 21, push. Ready, 1, 2, 3. Push. Tabi mo ka kuya, Super 21 yan. Bago ka ba nang upo? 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 Balance, balance. Diretso lang. Tigasan mo yung ano mo, tigasan mo yung paa mo. Tintig mo, lakasan mo na para preparation mo na for walking ha. Expert ka, maglalakad ka na yan. Hindi pwedeng hindi na. Huwag mo yan ang upo. Mamaya ka na higa. Ayun na oras tayo eh. Kailangan mapunta sa 6 yung pula. Abangan mo yung pula. Yan. Huwag mo lang upo. Taste mo na, taste mo na. Para mabalance. So yun po we practice yung kanyang balancing. Kasi in preparation for his walking. Yan. Kailangan kasi nakakatayo yung ating pasyente bago maglakad. Yan. So this is a good program na aming inanda. Pinrepair Sherwin sa tatay niya sa bedridden with stroke patients. Malaking bagay po ito sa programa ni Modoro McCarthy. Sige, pwede na. Okay, good. Okay, kaya na. It's good.